bagay. Kasi pag tumatawag kami sa pamana, puta, sigawan kami sigawan eh. Pag may megaphone, hindi mo na kailangan sumigaw. Ayan, ayan. Ay, paulit-ulit lang. Paulit-ulit lang. Hey, Peter. Dito biyahe lang ka. Dito na. Nagcarlan, Calauan, crossing. Ayun. Megaphone. Oo. Ito na.
Sa kilo na. Bayan ka lang. Nagsala lang sa dami. Bagay pa rin sa kamay. Tapos na may tungkol. Ang dami ng mangga. Ang dami ng mangga. Magkano itlog na malat eh? 16 po. Pa? 16. Ano hilaw? Hilaw? Bilang na bangga. Hilaw.
Daming tao, no? Dami eh.